Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Good morning mga katsismusa. Nari ko karon sa katedral. Kuyugi ko ninyo ha. Kailang mga tanong diri. Ayan yun. Officially Cebu. Tanawan ninyo mga katsismusa. Ako anita ng mga sakyanan. Awa. No? Siya nga mga tanong mo. Tanawan ninyo mga katsismusa. Una siya kung tao diri. Akong ipalimpyuhan ang Tibok Katedral. Ayan. Gangisip. Pagani ko ka storya na gangisin na dano. O dyan ay tamaylan. O tanawa. Tanawang linaktan.
Naliwan sa katedral. Mga katismusa. Twenty minutes later.